Magsaya habang natututo sa BDO Fiesta 2025. Ang nationwide financial literacy campaign ng BDO Unibank na gaganapin ngayong darating na July 19, 2025 sa SM City Legazpi. Ayon kay Hani Madrilejos Reyes, Senior Assistant Vice President at Media Relations Head ng BDO Unibank Incorporated, layunin ng BDO Fiesta na gawing masaya at madaling maunawaan ang pag-aaral tungkol sa pananalapi. Dagdag pa niya, susi ito para matulungan ang mga Pilipino, lalo na sa Bicol, na maayos na mapamahalaan ang kanilang pera at magplano para sa isang mas magandang kinabukasan. Isa yon sa tugon namin para sa financial inclusion din kasi kailangan talaga mas mapalawak pa yung edukasyon or yung level ng familiarization ng mga tao tungkol sa kahalagahan ng banking. Layon din ng BDO na mailapit ang kanilang serbisyo sa publiko, lalo na sa malalayong komunidad na hindi naaabot ng magagandang oportunidad. Alam namin kung gaano kahalaga ang pagbabangko. No? Katulad nga ng nabanggit namin kanina, may mga areas pa din na walang branches, na malayo sa mga ATMs. Sa pamamagitan ng paglapit namin, nailalapit din namin sila sa basic banking needs. No? Kasi yung mga tao sa remote areas, marami rin silang pangangailangan. Kailangan lang talaga ng bangko na tutugon sa mga pangangailangan nila. So yun naman yung mission ng BDO. We find ways para sa kanila. Samantala, gaganapin din ang BDO Fiesta sa Milaor, Baaw, Kamalig at Erosin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.